Ano pong ulam ni boss? May ano siya? Dinakdakan, pork sisig, pork inihaw. Yung pinakamasarap. Yun na. Dinakdakan. Yan, ano yan? Bangus belly. Ito, kilawin. Kasi, Ang daming klase, no? ito. Tigar-tigar. Pigar-pigar? Dami. Lahat iba-ibang klase lahat yan? Dami, no? Yan, dinakdakan, pork inihaw, sisig, chatpaksiw. Mga tapo. Ano yung ulam yan? Pusit. Bangus. Hindi ako yan, no? Pinilim. Iliyaw. Iliyaw mga baboy. Kapangasan na. Boys! Shout out kayo ka, buboy. Ha? Malamba lang kayo papalto. Ha? Kamusta na ka? Kailangan na tuya naman ito yung bayawak bukas. Na? Renzo, parembong na. Kailangan ko bukas. May matwa. Poy matwa. Iliyaw. Paglito Diaz. Konsyal. Daramdaman mo ko, kamusta na ka? Na kami parandam. Punta ka bukas na. Palinahenda ka. Ay, partner mo kanya man sumubo. O Porma, kamusta ka? Okay na ka? Mayari ngayon ba ako parang taga na, yung side niya. Ito po sir, papakain na ito. Talagang tunay po itang balance tangatlo. Kabilis yung dumali eh. Bagal Tila- na kaping sir. Mabagal ko pa kanyan. Bagal na po. Kailangan ko bungal doon lagi ni. Sinagli, kandutan niya eh. Ha? Wow, asal nyo kanyan? Lunto na yung kanyan eh. Papalog kayo ni dalan. Yapi na kanto, laporman. Hindi ako makipagsabayan na ako. Makipagsabayan na ako. Sasabuhin niya ako. Wow, sabayin niya kanto. O di pare rin bakot. Ating magay, gagawin na ayun siya. Taglin niya yun eh. Time break kaya kaporman eh. Sila na lang tatalakad kong post. Sir, at na lang piraso. Oo, na mahanyan mo ka pabibilib eh. Na, alagay ang itsura porman eh. Simple ka. Pero madiskartin eh. Malo mo talera taon eh. Salisi na. Saka tutok ng yung makina eh. Na. Ayaw talaga tutok ng sir. No? Wala mo mamulos ka ni Muri. Potang manasinta kami. Ngate. Suya ka niyan, bayang kay. Agad mayari. Na. Wala naman pwede mag-stay in King Obra. Oo, siyempre. Importante ken mabilis yung obra. Takalindata kayo bro. Kaya may pakan yun sir, 27 days. Nung umpisa niyang may makot kayo? 27 days. May mga, di ba, kitang formero ka daw, ginawa kayong barak. Hala ko paggawa. Alayo pa. Tapos doon isa naman kami may akapag-obra, mumuran. Oo. Kaya 27 days ngayon eh. Oo, ne. Mabilis yung kawa, ne. O bala mo palas kayong kukulam, ne. Itang kayong obra. Matagal ka na nakakantara, sir. Ilan taon ka na? Mukhang bata ka pa, sir. 33. Aga mo nag-ano. Malaki-laki nga yung ano dyan. Tagal lang. Kontrata. Buwan pa lang. Ano lang dito sir, pass break. Pero yung payment, okay naman sa mga ano. Okay naman, basta makita yung, kumari may comment sila, gawin agad. Cheque, no? Lalabas na yung cheque. Oh, check it out, back to back. Back to back, no? Ang lang kita yung ano, nagpatayin. Kasakit ka niyan. Ha? Oo. Kapapakakaltal? Wow. Nagkalawarin ko? Kaya kong tarlak, diba? Yan eh. Ali na? Ali, sobra.
King kapas kayo? Magano. Malamba na yung obra mga kanyang bab. Oo. Sanay na ka niya, na? Ha? Sanay na kayang pali kayang datang mo. Oo. Mumurog kaya kay Ngaldo, nilway kang mamatras kay Ngaldo. Oh, ilan na lang to? Okay na tayo nun. Minum na paano dito. Mamaya, inom muna kaya. Gusto Pangasinan, manyaman, no? Naman, daktel. Malami to. Ano yung manyaman sa Pangasinan? Masamit. Masamit. Sa Ilocano, naimas. Naimas. Sa Kapampangan, manyaman. Yung masaba. Ano ba? Di ka manyaman ka pa, Bab? Ah, medyo malatak-latak ta ng bagyan. Ayaw kayo magtakat. Oo. Tapakatabi nga. Malaki-laki pa itong gagawin dito, no? Lahat to, papatagin. Kaya yan. Marami-rami din pa kayong hahakutin. Baka makapagtrabaho pa kami dyan. Kami maglinis dyan. Kumakain ng kanin. Yung bako, yung loader. Dyan lahat pagtatrabaho. Tapusin na natin para ano? Bab, tapusin na natin. Yan. Ganun pa. Basta kami niya kung kanya, Bab. Yari na kanta. Ay na kami lukluk masalis eh. Oh. Tatagilin din balakang la. Okay, bitaw na kitang project ng architect? Yung kapas. Ay, kapas. Oh, hindi pa? Tutukin daw pinulingan ko kayo. Bakit? Oo, bantay bayan ko. Di kaya alak ko ng bantay bayan. Naman yan. Puto pa makailangan kami King's Color kung nanda ka. May pagkakaroon pa. Sige, sige. Sige, sa likod lahat. Medyo ano. Sige. Medyo umana na siya. Oh, okay na yan. Kaya pa? Oh, last na to. Ito, okay na to. Kaya. Tayo ko siguro, kaya patahimikan na nalawagyan na tayo. Siyempre, nung... Bantay bayan, kataibigan. Tao rin na naligulo. Ayan, tama na to. Tama talaga. Oh, sakay nyo pa to. Last na to. Kaya pa yan, Sa likod. Kaya pa yan. Oh. Pagod na mi. Hindi, kaya mo yan. Ayan talaga maghanap ng ano, pera. Sigurado kayo boss ha? Oo, naman. Konti na lang yan. Video mo na yung gulong natin. Hindi. Sige, last na yan. Kaya na. Hindi na po, alaman nila. Kaya pa yan. Okay. Walang kupas, no? Kalawang pitirano. Dalawang beto. Dalawang veterano. Tapos na. Pag nandiyan yung boss, nakagula. Yeah, sa likod. Natamang aero. Okay na. Tapos yun yung sidings. Okay. O tara na, hindi ka sasama? Dito na ako. Dito ka na. Sige, bahala ka dyan ha.
Bantayan mo yung grab ah. Baka may mawala dyan kahit isang piraso. Oo ah. Asa? Boss, Virgin. Oh, masikip, masikip. O, tara na. It's about 17.6 billion ang kanya natin. Malaking bahay, tsaka pinakamalaking lote. Oo. 200 ano siya eh, 70 Square meter. square meter. Ah, oo, malaki na yan sa isang ano, subdivision. Usually nasa 150 to 200 lang. 200, Mga yan. Laki no? Malaki siya. Dikit kaya natin. Pwede, dikit. Masyado malayo. Hindi ka mahirapan. Mm. Malapit lang pala doon sa site sir no? Malapit lang sir, kaya kinuha ko din yun. Sayang. Pero ano yun sir? Baka next week, mapapit na yun. Baka matapos na yung program of work niya. Ipapapit na yun. Ah, Kukontakin ko kayo agad pag ano, kung sabi nyo 1-3 lang yung ano nyo. oh, Parang hukayin natin magmula dun sa bahay na yun. Ah. Tatambak lang dun sa ano natin. per biyahe. Per biyahe. Oh, per mini dam yan na. Oh. Tirahin natin. Baka tirahin pa ng iba yan. Siya lang magdidiskarga sir? Sila na? Hindi, siya lang. Hindi. Marami. Hindi. Kailan lang dito. Sunday. Sabado kasi uwi yan eh. Tatlo naman sila. Pwede na yan. Dahil ba ako dito? Paano kayo makauwi ng isa nito? Lalaki, no? Di ba niyo yung yan? Mm. Yung pahuling ka ni architect. Bako ang puminidam. Ito yung pahuling. Yeah, patambak. Wow. Pupitang kay Karen, 5 hektarya, baka itama matag. Magdagdag lang ako dito. Wow. Harag-harag lang ako ba? Kaya kulasisin eh. Gumabakla ka rin na. Tas mingkay koy. Taas natin yung ano na. Pwede hindi mahirapan. Baka mauntog sila. Baka matok kayo. Ba, malakas? Malakas to? Oh? Oh, na? Pali natin ang bagsang boss. 5. Yung ka 20, yapi na yan. 6. 7. 8. Ang saya? 9. 10. Bahal na makabidyo eh. 11. 12. Kaya kasi gwa tayo ni. Bagyan niya. 13. Yaw kayo mo 20. 14 ita. Yeah. Nakakita ang 15. Oh, ita na. Makatalabo niya. 16. Ala na. 17. Oh, ita. Kaya 17 lang. 18. 19. Yung 20 ako na. Yung sa 20, nadaretso. Diba? Yung 20. Kasi di gulot. Gagal na ito. Pagkalang ano ba rin kapag obrata mo yan?
ibang tao nila. Mukha nakatama eh. Pero nung nakakain mo yung pagkatakain, may nakapagbagadakain. Ayun na nga. Alam mo, walong balam sinopante kayo ni pero di na nakatangong. Pero takal ka niyan. Ano na naman yan eh. Tino na ganda dyan. Wow. Sabi nga bra, dyan dara ka tasok eh. At diba ka dyan eh, tinatawag na kami, maraglobuta. Wow. Lumayak tayo, patagan tayangan. Yung kabulan, Sumawahan ka kay ka rin na. Tentakal naman pero kapag obrata. May kabandigin ka eh. Cemetery. kaya nang tuklang ka natin yung pera. Ay, hindi mo naman nagis ang pera. Ang point natin taka ng haulingan kayo eh. Kumatang ka bungar. Lagi nga. Wow. Sinabi na lang din. Ah, may bill siya? May bill siya? Oo. Ah, okay. Oh. Ah. Nabo, Ha? kaya makita. Diesel ya? Kung nalalamang ka rin yan. Oo. Ang gasolina yan ito, ang arangkada yung masikan eh. Kaya saan ka ganun dito yan? Ha? Habis na talaga.